San Felipe. Ito Carayan. Ito yung Ambaywan River. Dala akong mga turista. Ayan sila, mga galing ng Libya. Kasalubong pala, hindi ko alam. Rough road. Yep. Uy, ang ganda ng Uy, ano kaya ito? Mukhang may maitim na balak ang may-ari nito. Ano kaya ito? Dapat dansingan ka. May ito ang daan papuntang Malilyon muna ang madadaanan. Nakalimutan ko ang tubig ko. Sementado na ang daan papuntang Baryo. hanggang San Felipe. Oh, hindi ko nakita. San Rafael doon sa kaliwa. Awan niya sa Pagtuna. Kanan papuntang San Isidro. Pwede rin puntang Talog Pinas yan. Ayan. Ito papuntang Malilyon na to, Malilyon. Ayan. Taga dito ang inang ko. Sa Malilyon.
papuntang Santo Tomas saka Caminturuan, pero ang lugar na yung Kamiing. Si Madam Auring. Yan, pagkapunan niya. Oo na yung motor. Oo na sila. Bahay ng Uncle Johnny Rodrigo. Ngayon nasa Seattle sila. Nagpatayo lang ng bahay niya. So, Malilyon. Barangay Malilyon. Ay, ulo ganda. Kasi tanda pa dyan rin. May nga, sigastada, balkot na. Ito yung ano. Dating nakatayo ang bahay nila mami dito. Hindi. Oo, dyan sila ano. Lumaki yung mga ano. May amang kinilang. Kanila pa rin. Bahay nung si Insan Buddy, Dr. Salvador Rodrigo. Nga, utang mo. Wala na sila eh. Hindi na sila natira dito. Bahay nila Grace. Gusto ko talaga tigil tayo. Siyamat ka. Sige, sige. Ito na papuntang San Felipe. Malilyon pa rin ito. Malilyon. Natakan na ako. Hindi, hindi. Yun. Ha? Live lang yun. Ito mo din pinapakita niya. Yung mangga. Anong ilian na nga dito dumot ko? Ha? No. Full charge. Ano to? 8 gig. Yan, pwede. Tapos, ano?
ganda ng daan, puro simentado. Dati grabe dito. Napiksa kami si Mayor, sumalit pa yung simentado na kaya. Wala. Nabalay na. Ganda pa kami Mayor, pwede na di ba? Ay, ando niya nga yung pangay, hindi ka nag-break mo ay. Bakit nakatama na nga? Ay. Tuwan, nakatay mo lang nga ba rin? Ito nga na nga ikakapay nga na purang nga na eh. Green na green. Kanya, reserve. Ito nga niya basta niya yung nabulok kaya na yan. Giniginig naman. Apa yung talaga hanapin ni Mata? Saan Pilipin na rito? Papuntahan yun. Tinanggit mo muna kasi ang dahil tinanggit mo ka naman po ba? Ha? Welcome Barangay San Felipe. San Felipe East. Yan. Doon na kaya sila. Yun ang Kainyugan. Ito. Diyan tayo pupunta. Doon. Uy, sino kaya ito? Sasakyan na ito. San Felipe East. Ito Agpay. Dito tayo. Bakit amin dito eh? Dito. Ayan. Ito ang gate nila. Para daan lang ingat ah. Tignan to. Kasi kailangan kadami milin. Ingay. Oh. Ba't tananggalan? Ang ingay. Yung panbelt. Ang ingay na sasakyan ko. Hindi, ano yung sound system?
medyo likodan. Ayan. Apoy. Thank you. Pupukan ta. Ayan, sa likod na. Kaya kita. Dati niya nga yung jumping fish. Ano nga naputulukan tayo? Tikos ka manong ride. Jump mo agad. Nakatulad ka pa. Napatapos. Try ko. Hello. What time you came here? What time you arrived here? Oh, you're early. Where's your car? Ah, okay. So are they still fishing or? Oh, we got some food with us. Where are we gonna put it? Here? Yung nagyod to yan. Wow, look at that! Feels like we're in Florida. Kasi lahat dyan, ba't Florida nang Tekikirakti Lake? There's auntie. Ay, ban mo yan. Nag-rin Ito yan. Ano, dakot siya dapan. Nagsanin kita mo, ang di nalamin yung bunyos nga babasi. Sa dagdagitan. Nagsanin, surang ka. Fish nga naalatan eh. Neg. Dito ko mo. Darakal damat to. Ay, uncle. Imo na ganyan balayo ka, tamo ka na dyan Florida. Lake na likodan. Uncle. Mayat. Nakandam. Lagi ipag ko, tada, bababa na dyan luto na nga dinangdang, magpaluto at dinangdang. Yan, arosep. Dito ito lang ako ano niya. Ya udah tumengay. Sinigang. Berarti chip cook dan nih. Ang dagpinas pa nakarami jik sa kapagilikod yun niya. Mayatan. Kulang lati boat yun ang kala. Speedboat. Ada rubber boat lagi. Dalan dito eh.